Ba't ito matakbaw? Sabang ang pingakam kamatom sa na. Adabalo ko kanya na. Yung kabuting na ginagi ko sa bilay ay nakadip pa nag-stray. Ajay. Totoo ba sinasabi niya Sinur ko lang. Oh, Andres, yung kwan, yung scarecrow. Scarecrow? Madi. Katulad ng ganyan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pangit mo. Mapisina ko na. Panggatang tigaan. Niyamot din. Uri atal lang kumamit. Uy. Sakto ate yaw. Pisinag talagang ito may dati kumakang ko. Ang makakita. Không. Bình phải là ôm. Câu. Câu. Ngồi xem. Phải mình là makakita. Oh, nagtubot at tati pareha dito kampusan to ah. Nagpigsama di todo na. Ako. Nagangon. Bayin na tati yun. Saan may yawid. Dadapag sa ko, balato. Aduh apa ini? Ini, aku tidak pernah tinta. Paling natin. Tayo mo ba kayo ng anak na pang si Dapo? Ay, daalad na, baka dugi di mula dato eh. Baka doon ang talabas sita. Salamat abaw. Siguro dalawa yung ganyan. Makapas pa mati tayo. Biyatang dalaw dong stepad tapos kumain imas kumamot. Dapat manok, ha? Di masuk sa dalam. With Jollibee, ha? Siyoma. Tabi-tabi po! Tabi-tabi po! Tabi-tabi po! Tabi-tabi po! Tabi-tabi po! Tabi-tabi po! Nanagya yung sinuha dyan. Ang mga anak, nag-isturbo nga. Bisita dyan. Uy, Nyang. Ikaw pala yan. Ba't mo ko tinulak? Dimsi, may sumusunod sa akin. Sino naman? Wala namang ibang tao dito. Kung di ako lang. Hindi tao yung sumusunod sa akin, Dimsi. Parang yung scarecrow. Scarecrow? Parang ganito? Ah!
ginagi na babaeng. Stilang kabutang ng nanay. Ha? Pagbugaw lang tibilit, di talo natin ka. Awan. Nervyoso pa lang ngayon, nahil siguro kakapi ajay. Ha? Tabi-tabi po! Tabi-tabi po! Oh, ganyan, saan ka pupunta? Bakit ka tumatakbo? Lo, May humahabol sa akin, Andres! sinong mahabol sa'yo? Si Dimsay? Ay, gunyang. Bakit ka tumatakbo? Kisabong ang pinakamakamatom sa na. Adabalo ko kanya na. Ang balo ko kanya na! Kisabong, oh. Aray ko na sakit. Ang balo ko kanya na ka. Umaming ka. Yung kabuting na ginagi ko sa bilay ay nakadip pa nag-stray. Ajay. Totoo ba sinasabi niya, Sinuro ko Kunyang? lang. Oh, Andres, yung yung scarecrow. Kasi kahit saan ako pumunta, sumusunod sa akin. Scarecrow? Pasensya ka na. Kung anong sigaw ko mong kamot eh. Madeng. Katulad ng ganyan. Oh, ano ako? Ay, Andres. Ata. Parjita tayo na yung bata minugunyang. Pero tamo kuro din na eh. Nakakamutin ang. Huwag tamutan ni tulungan ako tanay. Kanamo, tita. Sige mang di kagtaka. Ay na. Wala kayang kan, kabutong mo pa dati customer. Uy, may kamitin mabutingan. Parjita tayo. Di manawar ta. Kung sino matao damag mong kinigunyang anay. Pakadama ng yakaramoy. Sino ko nagyakar? Style na tayo, style na dyan, Andres. Parjita lang ta. So, parang Damagan ka. ka lang. Ngay! Atay! Grace, pangasay, hindi mo kanya kata. Yan, kapay kabutong iyo ata eh. Kapay lang man eh. Para ka Andres, baka na mangyari kanyang ta. Takti pa sumusurta ta. Kisa ba na dyan? Lakayan ng atarkok to. Ay, gumpot. Tabi-tabi po! Ay, lumayo ka sa akin! Lumayo ka sa akin! Sorry na! Huwag mo na akong guluhin! Putot siya! Uy! Oh, gusto sa bang, Andres! Ang sakit ka gaya ya. Akala ko yung multo na yun! Hindi, ako yun. Natatakot kasi kayo, hindi oh. Maskara lang oh. Nilayo mo sa akin yan! Nakakatakot dito. Hoy, tara na. Uwi na tayo. Halika na, huwag ka nang umiyak. Naku naman. Antay mo ako!